bahay mo, isira ng payong ko. Okay. Pababa. Ay! Ay! Ano ba? Hoy! Doon pa, sa baba ang bahay. Yan. Yung may orange dyan. Ay, sabihin ko. Hala, sira ang payo ko. Napalit na yung isa. Nagawang building. Kapitbahay ko yan. Ang ingay. Private property. Ito yung University Heights. Maya. Imbes na mag-jogging ako, hindi na ako mag-jogging, naulan naman. Ay, diet na lang ko bukas. Hindi na lang ako magda-diet. Ay. Yan yung Rosary Hill. Rosary Hill, Our Lady of Rosaries. Ay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Ay. Sakay ng mga ano yung minibus. Okay, nitang Cyberport, Queen Mary. Yeah. Ito na yung MTR. Ang lakas ng hangin, guys. Ah, tinutulak ako. Ay, nakakainis maghatid yung ganito. Nakulan.
Ay, sorry. Tinulak ka pa ha? Reset ka. Oh, yung oras. Mas malandi pang fit sa akin. Buhos ng ulan tingnan. Huwag nang tumigil pa, biset. Madulas ang kalsada. Hoy. Turn to the left, look to the right, and look to the left. Yep, ay! Maulan. Aray! Lakas ng hangin. Parang lilipad na tong payong ko. Sorry ko. Ay, ay. Hinihingal na ako. Diyan ako dumadaan din. Kaso nga lang, madulas. Ayoko. Dito, iikot tayo. Ay.